Joke na ganito ka? Hindi ko man nag-joke. Layas na dito, layas. Tinudan na mo ha? Tinudan na. Layas na dito, nag-joke. Eh, seryoso ko. Tinudan na mo ha? Tinudan na! Ano man po, Doy? Ba, Sammo ka rin? tingnan tanong ba? Naputol na. Tingnan tanong ba? Kaya naman ko tanong ba? May palisod ng duway nga wala tay kwarta gabagos-bagos sa mga ko dire pero ay kwarta ko hindi samok ko pati ko mo nagkaputol-putol nang binagos na ho samok Okay, tingnan tanong ba? wala gyud ko koy kwarta May gagawin no? Ba ito? dili mo koy kwarta Pagay. wala gay Ay, stem. Mulaya sa ko. Mulaya sa ko ay nilo. si tao kay kumadok layas layas nga layas to layas di ko madok mo layas ka bebe mo ka dara layas layas na diya pa i-brief ni mo dadana brief ni mo nga gise layas na dito layas dara pa mo nga gise dadana lakaw na layas na dito Joke na ganito ka? hindi ko man nag-joke layas na dito layas Tinudan na mo ha? tinudan na layas na dito nag-joke eh seryoso ko Tinudan na mo ha? dadana Ito joke na ganito.